Everyone, welcome back or welcome to my channel. Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Hello Ivan! Hello guys, this is my baby boy and this is my baby girl. Today guys, kasi maulan kasi may bagyo. Guys, samahan niyo po ako guys. Magluluto po ako guys ng isang simpleng pang-snack, simpleng pagkain namin dito sa probinsya. Ito kasi yung mga kadalasan guys na kinakain tuwing umuulan, tuwing bumabagyo o malamig ng panahon. Ito yung kadalasan naming niloloto. Kasi guys, hindi po siya magastos na pagkain. Ito po yung tinatawag namin guys na ginataang saging at kamote. Yes guys, at ang gagamitin natin guys sa panggata is yung fresh coconut milk. Yun yung maganda kasi guys kapag naggagata ka. At saka lagyan po natin ng 2 condense at saka mag-add po tayo ng sugar. But guys, dahil ako lang mag-isa, walang makahawak ng camera ko, so siguro hindi ko po yun hindi ko maipakita sa inyo talaga kung paano ko po siya nilagay. But itong recipe na to guys is sobrang simple at saka ang dali lang niyang gawin guys. Kasi at saka sobrang sarap nito guys. Subukan nyo. Kaya guys, kung gusto nyo pong malaman kung paano ko po yun ginagawa, please keep on watching guys until the end of the video para makita nyo. Kasi alam ko naman yung mga mayayaman hindi sila nakaluto nito at siguro hindi sila nakatikim. So, makarelate nito guys is only mahirap lang talaga kasi ito kasi mga kadalasan na pagkain namin. But, para sa amin, ang sarap na at saka healthy pa talaga to guys. Ayan po yung baby Ivan ko guys. Kailangan ko muna siyang patulogin bago ako magluluto kasi iiyak to pag wala ako. Ayan, baby Ivan. Ate. So yan guys, kailangan ko lang hugasan yung kamote kasi may putik po siya. Kailangan natin linisin bago po natin siya balatan. Linisin lang natin ng maayos guys, yung linis na linis siya. Ayan guys, pati yung saging hugasan din natin yung saging bago natin balatan. Para sure na wala talaga yung dumi. Ayan, hugasan natin. Ayan guys, dahil tapos na natin siyang linisin. So, yung saging at saka kamote, ayun na po yun. Malinis na po siya. Ayan, ang linis na po nila. Ayan. So, ayan na guys. Time na natin na slice natin siya. Ganyan kalaki guys. Tatlong hati lang natin yung saging guys. Lahat ng saging guys, slice natin patatlo para hindi siya masyadong malaki pag ginataan na natin siya. So, ayun na yan guys. Ayun na yung kamote guys. Magamit tayo ng peeler at saka balatan natin siya. At saka sobrang liit ng kamote guys. Ang hirap pa talaga niyang balatan. So, kailangan talaga mag-ingat tayo kasi sobrang liit. Baka maahit din yung kamay natin sa peeler. So, ayan, ingat-ingat din. Pagalitan. Lahat na yung kamote na yan guys is balatan natin. Ang liliit nila. But, kaya-kaya yan para makakain tayo.
Ayan na lahat guys. Ayan na po lahat yung nabalatan natin. Malinis na po siya. So, kailangan na lang natin yan i-slice. Mag-slice tayo guys na maliit. Ayan. Pwede apatin o nasa sa inyo niya kung gaano kalaki yung gusto nyong pag-slice ng kamote. Tapos na po tayong mag-slice guys. Ayan, patapos na yan. Ayan na po lahat yung na-slice natin. Sobrang dami pala niya guys. Ayan, sobrang sarap. Ayan na lahat. Ito na po yung coconut milk natin. Fresh coconut milk. Ayan, pinagiling lang namin para pinupino yung lubi. Ayan, ilagay natin dyan para kupusin natin. Ayan, kupus lang ng kupus. Ayan, kupusin nyo lang guys. And guys, magsasala na po tayo. Yan po yung unang kupos natin. Yan po yung madaming gata. Ayan. So, ita-transfer po natin guys. Salain lang po natin ng mabuti. Para wala talagang lubi na masama pag magluluto na po tayo. Ayan guys, dito po ako sa labas ng dahil namin nagluluto. Ginamit ko po yung ko lang yung gasolito namin guys kasi mas gusto ko po dito magluto. Ayan na po yung lutuan namin. Nandiyan na po sa loob yung kamote at pakuluan ko po siya. Ayan guys, mag-add ako ng sugar para tumamis yung konti yung kamote. Tumamis yung kamote. At may condensed milk ako guys. Add natin yan para masarap. At add again ng sugar para matamis. Ayan. Ayan, dito po ako nagluluto guys. Sobrang kalat pa kasi ginawa pa yung pintuan ng CR namin. Ayan yung pintuan. Kaya makalat. Pasensya na po kayo sa background ko. At ito na po yun guys. Malapit na po matapos. Ayan. So, medyo luto na po yun. Luto na po yung saging. At saka lutong-luto na yung kamote. At saka ang sarap. Nilagay ko na din yung condensed milk. At nag-add lang ako ng sugar. Kasi nakulangan kasi yung dalawang condensed. So, nilagyan ko siya ng another sugar na konti. So, ready na to guys. Ayan na. Sobra ng sarap guys. Ready na pong i-serve mamaya. So, gusto ko lang pakuluan siya ng konti pa. At ito na po guys, ito na po yung katapusan ng ating pagluluto. Ayan guys, ang creamy niya, ang sarap niya. Tingnan niyo yung kamote, ang saging, ang sarap-sarap. Ang sarap yan guys, tikman niyo po yan. Ayan, ang creamy niya guys. Perfect talaga sa maulan na araw. Try niyo po yan guys. Ayan guys, sobrang sarap niyan. Kain na po tayo. Tikman po natin guys kung masarap pa talaga yan. Kasi ang creamy-creamy na talaga niya. Guys, ang sarap. Yan, ang sarap niya. Pwede na din nyo itong ibinta guys. Nilagay ko to siya guys is 30 pesos po yung isang tab nito. Pwede nyo po siyang ibinta. Ayan. Ganyan po siya. Ayan. Ang sarap po niyan. Yan, masarap po ito.
Ayan lang guys, tapos na po yung pagluluto natin at tikman na po natin siya. Ayan. Ayan guys, yan lang po yung niluto ko at yan lang po yung mga kaganapan natin for today. So guys, ayun lang po yung mga kaganapan natin at ayun lang po yung mga ginagawa natin sa buong araw. Kaya guys, thank you so much for watching. And guys, please don't forget to like and subscribe my YouTube channel. And don't forget to click the bell button para ma-notify kayo sa bago kong video. Kaya guys, para ma-update kayo every time na mag-upload ako, please click the notification bell para updated talaga kayo sa mga bago kong video. Kaya guys, thank you so much and please keep safe everyone and stay happy and stay prayer and thank you so much guys. Bye! See bye everyone. Bye everyone! God bless you all. Bye bye! See you on my next vlog. Bye!